You are watching Tutor Medj. Our lesson for this day is under MELC, Most Essential Learning Competency Code, M7NS-1D-2. The learner illustrates the different properties of operations on the set of integers. Talakayin natin ngayon ang properties of real numbers. So, meron ng nakahandang table para sa ating property, illustration, at example. So, number 1, commutative. Meron tayong commutative property for addition. So, ito yung A plus B equals B plus A. So, ano bang ibig sabihin nito? Example tayo. 3 plus 5 equals 5 plus 3. Kung mapapansin ninyo, dito sa left side, yung 3 ay naging addends dun sa kabila. 5 plus 3. Parang nagkapalit lang sila ng pwesto. So, ano kayang ibig sabihin? What is 3 plus 5? Ito ay 8. 5 plus 3, 8. So, pareho sila ng sagot. Ibig sabihin nito, magkapalit man ng pwesto o alinman ang mauna dun sa mga given, when added, pareho pa rin ang sagot. Paano naman ang AB equals BA? So, dito wala kayong makikitang operation, pero pag nagkatabi ang mga letters, ibig sabihin yan, ang operation doon ay multiplication. Pero pag numbers, hindi pwedeng magkatabi lang, kasi iba na ang ibig sabihin. So, kailangan lagyan natin ng parentheses. So, ang parentheses, ginagamit natin for multiplication operation. So, what is 2 times 4? 8. 4 times 2, 8. Ibig sabihin din yan, magkabaliktad man o magkapalit man ng pwesto si 2 and 4, pareho pa rin yung magiging sagot. Associative. So, associative, meron tayo niyan sa addition at multiplication. So, this time, hindi lamang dadalawa yung involved. Meron na tayong tatlo. So, A, B, and C na real numbers. So, dito, may parenthesis tayo. O ngayon, pwede rin natin siyang tawaging quantity. Kasi, yung quantity natin dito, gagamitin natin for grouping and regrouping. So, example, 3 plus 4 plus 5 equals 3 plus 4 plus 5. So, unahin natin yung nasa loob ng parentheses. Pwede rin itong basahin na quantity of 3 plus 4 plus 5 equals 3 plus quantity of 4 plus 5. So, left side muna tayo. What is 3 plus 4? We have 7. 7 plus 5? We have 12. So, sa kabila, unahin muna natin si 4 plus 5. 4 plus 5 is 9. And 9 plus 3 is 12. Okay? Next, sa multiplication. Okay, ngayon, ginamit na ang quantity for grouping and multiplication operation. So, example tayo. Dito, nagdagdag ako. Instead of using double parenthesis, gumamit ako ng bracket or brace para sa grouping. Okay, so dito, unahin muna natin yung nasa pinakaloob, which is 3 times 6. What is 3 times 6? 18 times 7. That is 126. Sa kabila, 6 times 7 is 42. 3 times 42 is 126. Okay, next, distributive. So, pag sinabing distributive, ito ay galing sa root word na distribute. So, ibig sabihin, di-distribute lang natin yung nasa labas ng quantity sa loob ng quantity. So, meron tayo dito, real number A times the quantity B plus C. Ibig sabihin, multiply muna natin si A times B, yun yung nasa right side, plus A times C. So, ano bang magiging result? So, dito given ang 4 times the quantity, 7 plus 2, equals 4 times 7 plus 4 times 2. So, what is 7 plus 2? We have 9, and 9 times 4 is 36. What about 4 times 7?
That is 28 plus 4 times 2 is 8. So, adding up 28 and 8, meron tayong 36. Paano naman kung magkabaliktad? Mauna yung quantity of B plus C times A. So, ganun din. It is equal to BA plus CA. So, gawa tayong example. Quantity of 5 plus 3 times 8 equals 5 times 8 plus 3 times 8. So, let us answer 5 plus 3, that is 8. And 8 times 8, we have 64. 5 times 8, 40. And 3 times 8 is 24. 40 plus 24, we have 64. Closure. So, sa closure, pagka ang A plus B natin is real, ibig sabihin, real ang A, real number din ang B. So, ang magiging sagot dapat ay real number din. Ganon din sa ating multiplication. A times B is real. So, tingnan natin yung ating example. Okay. 5 is a real number, 2 is a real number. So, ang 7, real number din. Yun ang ibig niyang sabihin. What is 5 plus 2 then? Okay, so we have 7. And it is equal to 7, of course. Okay, dito, real number ang 4, real number ang 3. Ganon din yung magiging sagot na positive 12. Siyempre, 4 times 3 is 12. Naunawaan ba? Meron pa yan. May kasunod pa. Ituloy natin. Identity. So, identity property over addition. Ang illustration ay A plus 0 equals A. Ibig sabihin nito, yung real number A, ayun pa rin yung magiging sagot. So, ano ba yung i-add lang natin? Siyempre, 0. Example, 14 plus 0 equals 14. Sa multiplication naman, multiply tayo ng 1 para yung sagot ayun pa rin given na real number. So, A times 1 is equal to A. Example, 27 times 1 is 27. Additive inverse. O pag sinabing inverse, dapat ito yung kung ang given ay positive, ang i-add up mo ay negative. Kung ang given naman ay negative, ang i-add up mo ay positive. So, illustration nito, A plus negative A equals 0. Example, 13 plus negative 13 equals 0. Multiplicative inverse. So, sa multiplicative inverse, ang target natin ay equal to 1. So, anong inverse ng given real number A? Ito ay 1 over A. So, take note, si A ay e-eksena pa rin doon sa ating inverse. Yun nga lang, siya ay magiging denominator. At ang numerator nito ay 1. Pero kung ang given naman ay 1 over A, syempre, ang multiplicative inverse nito ay yung mismong denominator. Parang gagawin mo lang siyang whole number. Example, 12 times 1 over 12 equals 1. Zero product. Okay, ito na ang ating panghuli na property. Pag sinabing zero product, of course, yung sagot ay 0 pag may pinagmultiply ka na real numbers. So, AB equals 0, wherein A is equal to 0 or B is equal to 0. Siyempre, kapag hindi 0 yung A at B, hindi 0 ang sagot. So, it's either A ang 0 or B ang 0 or pwede ring dalawa sila na 0. Example, 3 times 0 is 0. 0 times 5 is 0. And 0 times 0 is 0. Malinaw ba? So, tandaang mabuti ang mga properties na nabanggit dahil magku-quiz na tayo. Quiz 1. Identify the properties of real numbers. 25 plus negative 25 equals 0.
3 times the quantity 4 minus x equals 12 minus 3x. 12 plus x equals x plus 12. And quantity x plus y plus 7 equals x plus quantity y plus 7. Hanapin ang property. Time starts now! Ang mga sagot. Number 1, additive inverse. Number 2, distributive. Number 3, commutative. At number 4, associative. Perfect mo ba? May kasunod pa yan. Quiz number 2. So given na ang ating mga properties, you have to complete each statement using the indicated property. For number 1, quantity 6 plus x equals 7. Number 2, 5 times x minus 7 equals. Number 3, 36 plus negative 36 equals. Number 4, x plus 9 equals. And number 5, 7 times 1 over 7 equals. Hanapin lahat ang sagot. Time starts now! Ang mga sagot, number 1, 6 plus quantity x plus 7. Number 2, 5x minus 35. Number 3, 0. Number 4, 9 plus x. At number 5, 1. Perfect mo ba? Hanggang sa muli! Like and subscribe. Tutor Med. Happy learning!